Okay, magandang araw po sa inyo ulit dito mga ka-istorya sa ating programang Storya ni Juan. At ito na po yung resulta ng ating swab test. At nasisiyahan po tayo at nagpapasalamat sa Panginoon po, lalong-lalo sa Kanya kasi negatibo po yung resulta ng ating swab test. At ito po yung pinakahihintay natin na lalabas talaga sa ating lalabas po na resulta at mabibigyan po kayo ng certificate niyan na galing po sa Red Cross. At yun po ang kinasisihan natin at yun po ang importante sa atin na lalabas kasi naka-quarantine na po tayo dito ng ilang araw. Ay yun po ang pinaka main event na nakikita natin na pag once maka-receive tayo ng email ng ganyan ay negative po yung result. So magpa-flash lang po sa screen yan yung sample po, yung actual po na pero dinisable ko na lang po yung syempre yung mga personal na information ko po dyan. Yun po yung exact na format na marireceive mo po through email. Okay? So yun po ang resulta dyan at makikita po ninyo dyan yung date collected dyan sa baba. May siya February 17 at yun pong alas 4 ng 4:38 PM at yun pong result date ay kinaumagahan na po ng February 18. As of this recording is na po tayo ngayon is 19 na po ng February. Okay, so yung pong resulta is kinaumagahan na po February 18 5:51 AM. So magandang resulta po at mabilis lang po, hindi na po na umabot ng 24 oras po So yun po yung mabilis na po ngayon at yun po yung format at yun po yung certificate na galing po sa Red Cross at yun po at pagkatapos naman po niyan yung isa ko pong update ay yun pong tinatawag nating BOC yun po ang tinatawag na Bureau of Quarantine Certificate. Ito po ay isang certificate na po na na-issue po sa atin ngayong araw na po ito. As of this recording po ay sa February 19 ng 3:51 PM po ay nakatanggap po tayo ng isang panibagong email po at ipa-flash lang po yan dyan sa screen po ninyo para makikita po ninyo at syempre naka-disable po yung mga personal details ko po dyan. At yun po yung certificate na clearance po galing sa Bureau of Quarantine. So ito po ay parang release certificate na po. So yung proseso niyan is kanina lang ay kumatok po sila yung mga taga-OWA po o mga ganon at binibigyan po kayo ng papel na nagpa-flash lang din po yan sa screen at may mobile number po dyan na nakalagay na doon po ninyo isi-send. Hindi na po ninyo pipilapan yan dyan, guide lang po yan. Yun po yung importante kasi yun pong sinasabi ko sa inyo na kinakailangan po na may mobile number po tayo dito sa Pilipinas na kasi yun po ay through SMS po na isi-send po dyan sa SMS number na naka-flash po sa screen yung papel na binigay sa atin kanina lang at mabilis lang po yan at tapos once pag may send po ninyo roughly mga 15 minutes o 30 minutes siguro ay depende po sa workload nila dyan. Ito po ay makaka-receive ka po ng panibagong certificate na yun po nagpa-flash po sa screen ninyo at yun po ang Bureau of Quarantine o BOC. Yun pong email nila ay hindi po siya pero yun lang po, ipa-SMS lang po is okay na po at makaka-receive ka po ng yung certificate po is send po nila sa inyo, naka-PDF po yun. So yun po yung updates po natin sa oras na ito at binabalita ko po sa inyo mga kababayan natin dyan, mga kapwa nating OFW dati at yung po mga pabalik na sa Pilipinas for good or babalik ka pa po doon ay yun po ang proseso na sinishare ko po sa inyo dito at yun po at tomorrow po ay yung sa hotel is magche-check out po dito
is around 6 a.m. So, gigising po tayo ng maaga din kasi yung bus service is naka-ready na po around 7 a.m. So, February 20 na po yun. So, kinaumagahan na po. Ngayon is February 19 as of this recording po. So, yun po yung updates natin ngayon. Mga kababayan natin dyan, mga OFW na dito po sa Pilipinas ay yun po yung proseso natin dito ngayon at yun po yung naobserba natin at nai-share ko po sa inyo dito. So, ito lang po muna at tatabayanan po natin yung susunod natin na updates dito sa Storyani 1. Okay po, at I hope naka-impart po ako sa inyo ng magandang informasyon po at nai-share ko po sa inyo yung personal experience ko po dito na na-quarantine dito sa ating bansang Pilipinas. At yun po ay yun pong certificate na yun is ito po yung sinasaad po dyan sa certificate ng Bureau of Quarantine is complete remainder of her 14 days quarantine period at the given residential address. So, naka-strict home quarantine pa rin po tayo. So, yung remaining na 14 days, kasi dito, dumating kami ng February 12 at siguro naka-consume na po kami ng mga ilang araw po ay tansya po namin is 6 na araw na lang po ang natitira at yun po yung may isa-serve namin na quarantine period po. So, 6 na lang na araw doon sa bahay na po ito. Okay, so update ko lang po kayo at maraming salamat po muli dito sa ating programa ng Storya ni Juan at naka-share po ako sa inyo ng magandang informasyon. Okay, so yun po at muli, ito po si Paul dito sa Storya ni Juan. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking munting channel po ay please consider subscribing po at malaking bagay na po yun sa atin at naibahagi at naishishare po niya natin sa kapwa natin mga OFW dyan na naghahanap po din ng informasyon na actual na informasyon po talaga na na-experience po natin dito as of this recording po. Okay, at maraming salamat mga ka-istorya. Kita tayo sa ating susunod na vlog sa kinabukasan na po at malamang nandun na po sa bahay. Okay, at muli ito po si Paul na nagsasabing may God bless us all. Thank you and bye-bye! Keep safe everyone!